kasi ang pagkakataon na may kasama tayong isang baking enthusiast, Mars! Over here! Yeah! Kaya naman siya ang taya sa lutuan at kainan ngayong umaga dito sa Mars Masarap! Okay, so I'm going to make you this 5-minute pineapple pastry that I saw on TikTok by Alea's Kitchen. And very simple lang. It's simple and easy. Okay, so here's what you're going to do. You're going to take out the edges. Mas madali if gunting yung gagamitin nyo, mas plakado. Talaga ba? Okay naman yung knife. Talaga? Yeah. Gunting? Opo. Kasi gunting kaya yan. naman more sa I have never hindi used mo that on masisira bread. yung tinapay. Wala siya masyadong crumbs. Thanks for that tip, Mars. Okay, so ayan. So basically, tatanggalin nyo lang yung edges. Okay. Cross, okay. Since, ito na, nakagawa na tayo. Okay, ready na ako for you. Ikaw, Luke, nagluluto ka ba? Yes, pero yung mga simpleng luto lang. Okay, ano ba yung pambato mo? I can cook sinigang, Uy, sarap! Favorite ko yun. Pinoy style spaghetti, yung kiddie spaghetti, yung matamis. Favorite ko talaga yun. Tapos, yung medyo komplikado siguro yung gising-gising. Ayan! So, that's gata. Yeah. Oo, Tatagtagin masinsin mo yung sili, sitaw. yeah, giniling, yeah. Wow! Ikaw ba, Arra? Ano ba yung pambato mo sa lahat ng mga binibake mo? Sa bahay na ako nagbe-bake, so macaron. Really? Wow! I love macaron! Saka, di ba medyo challenging gawin yun? Like, pag medyo advanced level na yun. Ay, teka, macarons or macaroons? Medyo nalilito ako dun eh. Macarons yung parang coconut, yung nabibili natin sa mga local bake shops. Pero Okay. yung macarons, like yung cookies. yung parang- Yes, na parang magkapago. burger, yan. Yung French macarons. Ang sarap naman sa macaron. Eh, ito ako sa macaroons pala yung paborito ko. Pero, in fairness sa macarons, ang hirap gumawa ng macarons. Advanced level Actually, talaga yun. Nakita ko pa nga si Solenata, sinubukan niyang gumawa. Tapos sabi niya, parang last na to. Kasi medyo Kasi nga. Hindi ko pa rin siya ganun ka-perfect, pero the taste is there. Oo, konting ano na lang yun. Adjustments. Konting adjustment. Okay. Brush lang natin with the simple syrup na meron na siyang pineapple essence. Pero pwede namang mag-add pa. You can add copious amount para mas malasa. Andito yung lasa since pineapple pastry yung gagawin natin. Ooh, okay. Brush, brush, brush. Brush, brush, brush. And then, sorry. So yung pineapple chunks, i-roast mo ba lahat or just yung pang-toppings? Yung roasted for the toppings lang. Ah, And then okay. ito, Siya yung panggitna. ano ba? Pang gitna, yes. So, syempre, whipped Then cream. spread ng whipped cream. Wow. Uy, naamoy ko yung pineapple, Mars. Ako din, Mars. Ikaw ba, Luke, mas sweets ka ba? Mahilig din, pero pag kailangan pigilan, talagang kaya ko naman siyang Iwasan. iwasan. Yeah. Meron ba kayong mga paghahanda that you have to do physically para sa lolong? That you've had to lay off on certain favorites na dati niyong kinakain parate? Yeah, sa akin personally kasi may mga shots na may mga scenes na topless. So Topless. kailangan. Ayun! Yun nga. Kailan no, paghandaan Mars. yun eh. Sakto ang tanong mo. Eh, pag nakita niyo si Yuru ngayon, talagang batak siya eh. So, kailangan... Ikaw na naman eh. Kailangan Yung din, mga di ba? boys. Kailangan lumevel. Yung mga boys ba, Mga parang boys handang-handa namin. sa kanilang Yes. lock-in taping? Actually, nag-workout kami sa taping. Si Ate Yeah. Rochelle, siya yung leader ng cardio hit namin. Ayan! Wow! Ang saya na may Saya. ganun, ano? Tapos ang aga niya pa magpa-workout. So talaga mapupush ka na ang aga mo gumising. Like, At how ang sarap. early? Like, minsan nag-workout na siya ng 7. Nice. 7 or 8. Sobrang sipag. Nakaka-motivate. Okay, so layer-layer pala ito, Mars. Ooh. Okay. I do more layers, pero medyo mahirap na lang siya. Okay. May toppings. Yes. Okay, let's try this. Ito na ang makasalanang no-bake, Pero wheat bread. pero wheat bread. Bale, linaloko mo lang kasi kami ari. Pineapple sandwich lang to eh. Na nilagyan ng whipped cream. Kamusta
Kamusta, Mars? Mars, ang sarap. Sarap. Oh no! Bakit It's really ganon? good, Mars. I'm Hindi kasi ako scared. masyadong fan ng pineapple. Hindi ko siya, kumbaga sa mga prutas, siya yung mga least ko na susubukang kainin. Pero this is really good. Masarap nga siya. Bakit ganon? Pwede siyang pambunol sa bisita mo. Totoo. Bakit ganon? That was just whipped cream. The syrup Pineapple and the pineapple. essence. Pineapples. Ano pa yung nasa syrup? It was sugar, water. And pineapple essence. You can put the juice. Bakit siya ganito, Nice guys? one, Arra. This is really good. Hindi mo Super panalo. Hindi mo isipin wheat bread yung bread. Diba? Nice one, Mars, Arra. Thank you for this recipe, in fairness. Thank you, Ara! Oh no. Okay, so guys, bago ko to ubusin,